Hello mga lalabs! Welcome to my channel! Ako po ang inyong lalabs na kusinera, the Home Chef Yay! Kumusta po kayo? Ngayon naman po ay magluluto tayo ng chicken with tomato sauce. Tara, samahan niyo po ako. Ito po ang mga ingredients ng ating gagawing chicken with tomato sauce. At gagamit din po tayo ng half cup of water. Titimplahan lang natin ang ating chicken. Lalagyan natin ng black pepper. Magic sarap. Mga half lang po ng magic sarap para magkaroon lang po siya ng konting lasa. Mix lang po natin. At ibababad lang natin siya ng mga 10 minutes. At habang iniintay natin ang 10 minutes, i-ready na rin natin ang iba pang mga ingredients. At magpapainit na rin po ako ng mantika. Fried lang natin yung ating chicken. Hindi naman po natin kailangan i-fully cook yung ating chicken. Yung sakto lang siyang mag-light brown, pwede na. Baliktarin naman natin para yung kabilang side naman ang maluto. Yung ganyang pagkaka-brown lang, mga lalabs, pwede na yan. Lagyan na rin natin yung mga natira pa. So, ayan. Hintayin lang din natin light brown yung kabilang side. After nating maprito ang ating chicken, isusunod na rin nating iluto ang ating tomato sauce. Isa lang natin ang sibuyas. Bawang. At maglalagay tayo ng fresh tomato. At isusunod naman natin ilagay ang ating tomato paste. Half lang po ng medium size ng isang sachet ng tomato paste, pwede na.
Kasi medyo mas maasim yung tomato paste. Mag-add lang po tayo ng konting tubig para lumabnaw yung ating tomato paste. Ayan. So, tubig na lang ilalagay natin para makuha natin yung tamang lapot na gusto natin. Maglalagay din po tayo ng patis. Depende po sa lasang gusto nyo. Pero dito po sa ginawa ko, naglagay lang po ako ng 2 tablespoon ng patis. Maglalagay din po tayo ng black pepper. Maglalagay din po ako ng 1 tablespoon ng sugar. Optional lang po to, pwedeng wala. Pero dito po maglalagay po ako para may konti lang siyang tamis. Parang kasing lasa na rin po siya ng spaghetti sauce. At ilalagay ko na rin po ang aking piniritong chicken. Ito mga lalabs, hayaan lang natin siyang kumulo kasi yung pagkakaprito natin kanina hindi naman talaga siya luto hanggang ilalim. So pakukuluan lang din natin muna. Baliktarin naman po natin para mag-balance yung pagkakaluto ng ating chicken. Papakulaan ko lang din po ulit ito ng 5 minutes. 5 minutes sa kabila, 5 minutes din po dito sa kabilang side. So, ito mga lalabs, pwede na itong ating chicken with tomato sauce. So, ayan. Off na lang po natin yung ating apoy. At ilalagay na natin siya sa isang lagayan. Lipat lang natin sa isang lagayan. At ito na mga lalabs, luto ng ating chicken with tomato sauce. At salamat po ulit sa pagsama nyo sa akin ngayon. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. God bless!